Welcome back again to my channel. Ngayon ay gagawa tayo ng banana muffins with chocolate chips na pwede nyong gawing pang negosyo or pang regalo. Panoorin nyo ito guys kasi napaka-moist niya. Sa isang bowl, ilagay ang 1.5 cups all-purpose flour, 1 teaspoon baking powder and 1 teaspoon baking soda, 1/2 teaspoon salt and 1/2 teaspoon cinnamon powder. And then, hahaluin lang ito ng maigi. In a separate bowl, lagay na natin ang 4 pieces medium size na ripe bananas, 1/2 cup white sugar, 1/2 cup brown sugar, 2 beaten eggs, 2 teaspoon vanilla, 1/2 cup canola oil. Tapos naman, 1/2 cup milk, fresh milk yan, and then mag-add tayo ng 1 tablespoon vinegar para yan ang magpapamoist sa ating banana muffins. Mix it until well combined or until ma-dissolve ang sugar. This time naman ay i-add na natin ang dry ingredients. Dahan-dahan lamang ang ating paghalo sa ating wet ingredients. Kung umabot ka sa puntong ito, maraming salamat sa iyong panunood. Kung hindi ka pa naka-subscribe, please subscribe to my channel and then hit the bell para maging updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Ang listahan ng ingredients ay ilalagay ko po sa description box. Paki-check na lamang po doon. At muntik ko na nga makalimutan ilagay ang chocolate chips. Pwede nyo din ihalo ito sa ating dry ingredients. Ang mixture na ito ay same lang din sa ginagawa kong banana cake. Iba lang ang settings ng ating oven. Gumamit ako dito ng ice cream scooper para pantay-pantay yung ating paglagay sa muffin liners. And after that, maglagay na tayo ng chocolate chips on top. Yung ating mixture ay pinagkasya ko na dyan sa 12 muffin liners. Bake in the oven for 229 degrees centigrade for 10 minutes. After that, reduce mo na ang temperature to 162 degrees centigrade for another 15 minutes or until almost firm. Ang gamit kong oven ay convection type. So, kung conventional ang gamit mo, mag-add ka lang ng 3 degrees centigrade. Pagkatusok at ganyan, malinis na, pwedeng-pwede na ito. Makailang beses na akong gumawa nito at lahat ng nakatikim ay sinasabing napakasarap daw at perfect ang lasa. Napaka-moist talaga nito, kahit ilagay mo sa ref at kainin mo kinabukasan, malambot pa rin siya. That's it for today guys. Thank you so much for watching. Maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking mga videos. Please do like, share, comment, and subscribe. See you next time!